Hi guys, nagbabalik na naman tayo ngayon, si Curve Bisaya to, ayan. Kumusta na kayo? So ako guys, pala nandito ako ngayon sa sa Explorer Base sa Squid. So kung gusto nyo mamili pala dito ng mga pang hiking, pang camping, ayan, pang island hopping, so pwede kayong pumunta dito. Marami ditong option guys, so marami kayong mapipilian dito. So marami siya, mayroong mga pang camping ngayon, mga pullman. Ayan po. So kung gusto niyo rin pong mag-bicycle, mountain bicycle, ayan, mayroon po silang mga ganyan, mountain bike. Ayan. So kung gusto niyo rin po ng mga equipment na pang camping, ayan, mayroon din po sila guys. Ayan po. Pero hindi lang po yan guys, marami pa. So mayroon din po silang mga mayroon din po silang mga damit. Yan. Gusto niyo mga damit na mga waterproof. Ginagawa mo. Yan guys. So marami silang brand dito guys. Mayroong Houdini. Kung kilala niyo yung Houdini na brand, The North Face, Patagonia, Arc'teryx, ayan. Marami dito guys na mga mapipilian yung mga brand na pang outing, pang hiking. Ayan guys, so mga pang outdoor talaga to guys na dito guys. So ito guys, papakita ko sa inyo yung mga damit nila na available dito ngayon. So samahan nyo muna ako guys. Yan guys ay mga Houdini na brand yan guys. So waterproof yan, tsaka windbreaker. Ayan, ito naman sa baba, yan, seto sila. So yan ay ito kay pang ski po yan. Ayan, so nandito po silang mga windbreaker jacket. Ayan, ang brand po dito ay Houdini din po. Ayan, mga yan, mga Houdini po itong nandito na brand. Ayan po, yung mga mayroon din po sila mga pangbata. So guys, punta tayo doon sa loob one. Ito din po, mayroon din po silang mga sleeping bag. Ayan, Coleman ang brand dito guys. Ayan, Coleman po. Sleeping bag din po ito, mayroon po silang available. Ayan, mayroon silang sleeping bag, mayroong North Face, mayroong Snowpeak, mayroon pong Coleman. Ayan po yung mga sleeping bag din na available. Ayan, kung gusto nyo pong mag-scuba diving guys, mayroon din po silang equipment. Ayan, may goggles din po sila. Ayan, yan po yung mga equipment ng pang scuba diving. Mahilig kayong mag-scuba, ayan, may oxygen dito, available po sila. Ayan o. Ayan, mga pang scuba diving yun guys. Ayan. So mayroon po silang sleeping bag. Ayan, sleeping bag po yan guys. So ayan o. So ito guys, kung gusto nyo mga jacket na pang winter, mayroon din po. So halo-halo na to guys na nandito. Mayroon na silang The North Face, Houdini, Patagonia, Arc'teryx. Ayan, yan po yung mga pang winter na yan guys. Kung mahilig din po kayo sa mga socks na palki, yung made by wool, ayan po. Yan, mainit yan. Maganda to pang hiking at saka pang malamig, pang akyat. Ayan. Ayan po ay brand yan. Ayan ang tinatawag na palki brand. Ano siya guys, support siya sa ankle twisting guys. At antibacterial ang palki socks. Yung mga socks nila guys na brand sa Palki. Ayan. So ito naman po guys ay mayroon din po silang mga tint made by Coleman. Ayan, kung mahilig kayo mag-camping, mag-island hopping, ayan. Ayan po yan, mga Coleman yan. So proceed tayo sa iba guys. So kung mahilig din po kayo sa mga mag-outing, ayan. Ginagawa mo. Mga telescope guys.
mahilig kayo, ayan, may mga telescope po yan sila guys. Ayan po. So mayroon din po silang mga equipment na pang kitchen, pang ano pala, pang grill, ayan. Marami po talaga dito guys na ano, mapilian ka. So kung mahilig din po kayo ng mga sapatos, mayroon din po sila. Ayan, pang ski na sapatos. Ayan, mayroon pang outdoor, mayroon pang running, pang hiking. Ayan, mayroon sila mga pang hiking na mga sapatos. Yung mga pang hiking na yun guys ay mga waterproof po yan. Ayan, itong mga to. Ayan, mga North Face. Ayan. Po. So, kung gusto niyo rin po ng mga sombrero guys, mayroon din po silang mga sombrero. Ayan. Ayan, kung gusto niyo po mga damit, mayroon din po silang mga damit. Halo-halo na to dito guys. May pang bata. Ayan, may mga pang ladies. Ayan, mayroon pang men's. Meron po silang, ayan, sa Patagonia naman din po ito na ano, brand. Ayan. So kung mahilig din po kayo sa best, ayan, sa mga ano, sa lalo na ngayon tag winter, so meron din po sila. Ayan, mga pang ski yan, ski jacket yan sila. Patagonia din po sila mga bag, kung mahilig kayo mag-outing or mag-travel, ayan, meron din po sila. Hindi lang po to, mayroon din po silang dito guys sa kabila na stock, ipapakita ko po sa inyo mamaya. So ito lang muna, isa-isahin ko muna dito para ay makita nyo talaga guys, para kung may time kayo, kung nandito kayo sa Kuwait, pwede nyo mapuntahan tong lugar na to kasi yung ganda talaga guys, maraming choices guys. Ayan, mga pangbag na mga water repellent yan. May brand dito ay Patagonia. Yan, mayroon din po sila mga stock guys ha. Yan. Ayan, mga ano to, mga pan jacket na pang winter. Ayan po. At mayroon din po sila mga beat, mga bunit. Ayan. Hindi lang po mga bunit guys, mayroon din po silang mga thermal underwear ha, yung mga mahilig sa pupunta ng Europe or sa mga malamig na area. Mayroon din po sila, ayan, mayroon din po Arc'teryx na mga thermal underwear, ayan. Mga thermal underwear po yan guys. Arc'teryx ang brand yan, pero mayroon din po mga ano, Houdini. Ay ito, mga thermal underwear po mga to guys. Ayan, kita niyan. Ayan, mga thermal underwear po yung mga yan. Mga mainit to, kailangan talaga magsuot kayo ng ganito, lalo na pupunta kayo ng Europe or Alaska or Mount Everest. Ayan, kailangan talaga to. Ayan po, mga thermal underwear po yan guys. Mga mahilig mag-travel guys, ayan po yung thermal underwear. Ayan po, thermal underwear or base layer. Ayan, ayan po, mayroon din po sa North Face. Yun, kung mahilig din po, kung gusto din pong mga cups sa North Face, mayroon din po sila. At mayroon din po silang mga gloves. Yan. Pupunta kayo ng mga malalamig kasi kailangan din po kasi yun. May chinilas din po sila guys. Ayan, may slide na chinilas. Ayan, sa North Face. Ito po yung mga jacket. Yan sa North Face. Itong ganito guys, ito yung pang malamig to kasi thermo shoes to. Mainit to sa paa. So kailangan talaga to pang snow. Yan. Sa inyo, North Face na mga jacket. Yan. Mga collection to sa The North Face. Marami yung collection na po to ng North Face guys. Shirt nila. Hindi po mga jacket na collection. Ayan, so ang location po nito guys, nasa ano po to, Squig.
Kung alam niyo yung City Center, back sa City Center, malapit lang to sa yung ano nito, Tilal Complex, malapit to. Ayan. Dito sa Swig, ayan po. Kung mahilig po kayo sa hiking na mga bag, mga pag-travel, ayan, mga backpackers, ayan po, mayroon din po sila. At mayroon din po silang mga duffel bag, ayan, duffel bag po yan ng brand ng North Face. Ayan. Ito, mga windbreaker to, mga waterproof. Ang material po nito ay Gore-Tex. Ayan, mayroong ibang kulay. Ayan. Ayan, may mga bags lang, mga pang backpack. Ito naman, Arc'teryx. Ayan, mga Arc'teryx yan. Meron din po silang pang travel, na bag, North Face. Marami talaga kayong choices dito guys. So kung nasa Kuwait kayo, ito, puntahan niyo na itong lugar na to. Yung store na to ay, ang store ko to ay Explorer Base. Ayan, itong itim na to guys ay waterproof bag yan guys. Ayan, mga waterproof. Ito naman ay old school bag. Ayan, sa mga pang school, pang trabaho. Ayan, yung mga collection nila dito guys, pwede nyong pilian. Ayan, so ito pala guys, ito na yung mga stock na bag kung mahilig kayo sa travel. Ayan, mga stock to na brand. Ayan, marami kayong choices dito. Marami silang mga equipment dito guys, mga pang telescope. Ayan. Duffel bag, mayroon din sila. Ayan, duffel bag yan. At gusto nyo yung telescope na makita ang moon, ayan, mayroon din po sila guys. Ayan, ang price po nito guys ay 850 KD. Ayan, so kung gusto niyo po mga knife na pang jungle knife, mayroon din po sila. Ayan, mga jungle knife po yan. Ayan po. So marami kayong choices dito na pang outdoor collection. Ito, mayroon din po silang goggles. Ayan, pang motorcycle din po ito, pang bike, pang skydiving. Ayan, pwede nyo po ito gamitin. Smith po ang brand yan. Mayroon din po silang mga sunglasses. Ayan. So ito lahat guys, meron dito silang light and fire. Ito pang camping na to guys. Pang camping na to mga equipment to. Marami talagang option. Ayan. Ito naman ito, mga Coleman to na mga flashlight, pang camping din po. Ayan, sa mga mahilig sa mga insulated, mahilig sa kape, juice, ayan, pwede kayong bumili ito, Green Canteen. Keep warm po to guys and cold. So kung magtimpla kayo ng kape, so abutan ng ilang oras bago lumamig. Ayan, Green Canteen po yan guys, ang brand. Mga mga belt bag, ayan. So mayroon din po sila mga canister, ayan, mga wallet, ayan. So ito na yung sa loob para guys. Bisitahin nyo lang po guys kung mayroon kayong time na nandito kayo sa Kuwait. So bisitahin nyo lang po itong istorya to. Ang pangalan po ito ay Explorer Base. Nasa Swig po siya, na near po siya sa Tilal Complex. So dito na lang po ako guys. Huwag kalimutan po mag-like, subscribe, and click the down below guys, and share my videos sa sunod kong mga vlogs. Bye bye.